So, welcome guys. Welcome back to my channel. Dito po kami ngayon sa San Jacinto Church wherein pupunta kami ng Benguet province ngayon. You know. So, yun, kasama ko. Benguet province yun, di ba? Basta, check nyo na lang mamaya, punta kami ng Benguet province. Grabe, exciting to. Napaka layo ng pupuntahan namin ngayon. So, dito kami mag-start kami dito sa sa San Jacinto, Pangasinan. Naantay lang namin yung mga kasama namin kasi dami namin pupunta eh. So, yun. Dito kami sa church ngayon. Naantay namin yung mga kasama namin. So, mamaya check nyo. Bye muna ngayon. Bye. Sa season Pangasinan. So nandito na po kami guys. So malapit na tayo sa Benguet. Ilang na lang. Bayan na lang. So isa o dalawang bayan. So dito na kami ngayon. Check na lang mamaya. Bye. So, malapit na po tayo bungad ng Benguet. So, dito yung mga kasama ko. Ako pinakauling dumating. So guys, malapit na kami sa Benguet. Nakikita nyo na po yung mga malamig na rin yung climate. Pel, ito yung mga kasama ko. Ano na yung pangalan ng group sa pub yan? Tila may ngalan na group yun? Angyo? Ha? Angyo ah. Angyo Bikers Group to. So, saling pusa lang po kami. Mga pruto mga to. Kaya mga newbies. Problema pa, nasiraan pa yung sasakyan ko. Ay. Buti nakarating pa rin dito. Lapit na sa bukad ng Picture mo yung bagyo. So ito. So ito po yung bagyo. Lapit na sa bagyo. Ano, mamangan na eh. Maniingat na eh. Sa Lara, narasantay na eh. Kamatanda sa amin. Anong pangalan mo? Mark Lister po. Mark Lister. Mas magaling to sa akin, grabe. Ako nahuli. Mark Lister. So sa taga San Fabian to. Ang yung Bikers Group. Ilang taon ka na? 15 po. 15? Grabe. Magsi-16 sa January 16. Pero matagal ka na nagbabike? Kakaumpisa po. Umpisa lang, pero mas mabilis ka. Sakit na lang pa ako. Magana, no? So, nga eh. Grabe. Oo nga eh. Mga kasama ko to. Kaming nahuli. Lagi silang nangunguna. Sarap, lapit na kami sa Benguet. Palis na kami. Narsintomatic laman, lumalaman. Wala nyo, kantuman. Hindi ka ako hutun ko to. So, bye guys. See you there sa Benguet. So, ito po yung taho. Taas ng bundok, may taho. Sino driver yan ay? Akit na po kami. Kaliwa! So, taho muna. Oh, sarap na sarap yung kasama ko. Maray! Kapala! Alright. Mali asymptomatic niya. Kami.
Ito yung pinakabata namin kasama. Grabe. So, Diman kayo la, liwan dyan. kita nyo yan. Mamaya ulit. Bye. Ilan ba kayo? Dito na po tayo. Welcome to Benguet Province. Woo! Finish line. Hello guys, dito na kami sa Benguet Province. Alright. So kakarating lang namin ngayon. Oras na 8:30. Grabe. Na. Grabe. Best. Dami ring bikers. Dami ring kakarating. Woo! Grabe, sulit yung pagod din. Hello ulit guys, so kakatapos lang namin kumain, so bulalo yung ulam, eto busog, pauwi na po kami, dito kami sa season ngayon, so pauwi na sa Mangaldan, so dadaan kami doon sa dinadaanan namin sa, sa New Zealand, so matinding na naman yun, pakyat. So kailangan talaga ng, kaya kumain kami, kailangan namin ng energy. So nandito na lang. So hanggang sa susunod na video. So salamat and bye for now. Bye.